Hey, package guys. Bale, unboxing natin to. Binili ko to sa Shopee. So, yeah, i-unbox lang natin dun sa ating kwarto kasi umulan dito guys sa labas. So, yan, let's go. Hey! Kamusta mga kaibigan at mga palansans and So tayo ay nagbabalik tayo dito guys sa unboxing videos. So kakarating lang to guys sa umaga. Mga 7 AM guys dumating yung parcel ko. Ito na siya guys, yung parcel ko. So meron siyang kasamang shipping fee. 415 siya guys, total niya lahat. So bali, ano nasa loob ko niya Sansin? It's a radio guys. So modern ako ng radio for emergency purposes guys. Para sa brownout guys. Lagi kasi magba-brownout kasi sa amin eh. Lalo na yung paparating na bagyo. So kaya bumali ako ng radio. All-in-one siya guys lahat. All-in-one, meron siyang kasamang solar, flashlight, tapos pwede mag-charge. Merong bluetooth dito yan. So bali, unboxing na natin to guys. Let's go! Okay, so unboxing na natin to. So kunin natin tong may wagang gunting. Okay, where do I start? Dito tayo sa baba. Dito tayo. So, yan. Let's go. So, nag-start ako mag-order guys noong December 26 yan. Matagal na. Ngayon lang dumating guys. January 7 yung dumating. Ito, nag-open na guys. Ang ganda ng packaging niya guys. Ayun, ito. Ayun, meron pang bubble wrap. Ayun, madami na akong bubble wrap dito. Ayun siya guys. Ayun, ang ganda ng packaging guys. Protection, grabe. Protection. Ganda ng quality oh. So, gunting natin dito. Let's gunting. Oh, ganda ng guys oh. Pop. Nakakamiss nung bata pa. Yan. Tapos guys, yun siya guys oh. Radio. Ang bigat, grabe guys. Kasing bigat sa sapatos, Yun, ito na siya guys. Yun. Isa siyang brand na guys na RSDO bang tawag dito, RSDO. Ito yung pinakagandahan ko guys. Itong pinili ko na radyo kasi meron siyang solar Look. Yan, so meron siyang madaming features siya guys. Meron siyang FM radio, pati ring AM radio, tapos USB, tapos meron siyang TF, pwede maglagyan ng memory card, tapos pwede magtugtog ng guys, ng music MP3. Yan, i-connect sa Bluetooth. Meron din siyang battery na rechargeable. Yan, so tignan natin sa likod niya. So meron siyang dito specification, features. Basahin niyo to dito guys. Madaming features guys. Pati yung specification niya guys. Yan, basahin niyo na kung gusto niyo. Pati ito din yung sa likod niya. Ito yung nasa likod niya guys. Yan Yan. So ito yung itsura niya guys sa harap niya. Itong harap niya guys, pati sa likod. Ganun pa din sa likod niya guys, same pa din yung tsura niya. So ang ganda ng carton niya guys. Walang sira. Yan, ganda ng packaging. Very nice seller, very nice. So open na natin to guys. The moment of truth. The moment of truth what? So, meron na namang bubble wrap. Bubble wrap na naman tayo mga kaibigan. Yay! Grabe ang bigat, grabe men. Hirap magkuha. Ito na lang para mas madali. Ito siya guys. Meron bang wala na sa loob guys. It's empty na. Ito na yan nasa loob na. Ito na. Yun, ito na yung radio niya guys. Oro. Ganda ng tignan guys, pang nostalgia na pang radio. So ito yung pinili ko kasi guys is lumang radyo nostalgia na radyo. Nostalgia pang 2000 na year. So ito yung ko, my favorite. Ito yung nasarap niya guys is solar panel. Mag-charge siya ng solar. Yan. So, nakadikit lang siya guys. Hindi siya removable, Hindi siya removable. Nakadikit lang siya, Wow. Ganda, man. Pati sa likod, dito yung niya guys. Palagyan ng mga battery niya. Ito yung mga battery niya guys. Yun, nandito lang pala yung mga yung USB cable, guys, nasa loob pala sa battery. Ito yung niya guys. Lithium atang battery nito, lithium. Yan, itong kulay violet. So pwede din malagyan ng battery guys kung masiraan kayo ng solar panel yan. Pwede din malagyan din ng battery. Dalawang battery na malaki. So sarado na natin to. Dito, tignan natin yung mga dito, mga button natin dito guys. Meron tayong dito guys, skip na button ito. Skip na button. At dito rin meron tayong back button, Tapos meron tayong dito, play and pause. Play and pause na button ito, pinaka-center niya guys. Ito, sana makita niyo ito madilim kasi. So ito yung guys, ito yung parang mapa. Ito, parang mapa. Ito yung mga station niya guys, station niya. So, yan, ito yung toning niya guys, toning. Dito, ito yung volume niya guys, ito. Yan, ito yung volume niya, yung tunog
Yan. Tumutunog pa siya. Bluetooth daw. Bluetooth is on. Automatic na pala. Yun. I-off natin. So, ano pa ba? Okay, so meron tayo sa taas pala, oh. Mga button. Yan. Meron switch dito. Pipiliin natin ang FM, and AM, and USB. Pipili daw tayo kung anong gusto natin i-set. So, meron tayong ano dito. USB dito, guys. Yan, oh. Ito yung pagsaksak niya, guys, ng ano. Pwede mag-charge ng cellphone, guys. Itong USB, isa lang. Pati ito yung ano, DC 5V niya. Itong maliit na USB niya, guys, ito. Kung hindi kayo gusto mag-charge sa solar, kung masiraan kayo ng solar panels dito, guys, pwede din kayo mag-charge dito sa ano, itong USB na maliit. Kuryente, guys. Itong on-off pala, guys. Ito, on-off. Para pala to sa itong ano, flashlight. Ito siya, parang puti. Yan, i-on natin. Yan, liwanag siya, guys. Wow. Liwanag, guys. Grabe. Yun. Sulit. Ang ganda. Yan, off natin yan para matipid tayo sa battery. So, try natin nga magtugtog ng radyo. So, ito yung antenna niya, guys. Ito. Patasin natin. Tignan na natin kung meron ba tayong maririnig na balita or music. Yan. Sana hindi tayo makapiright dito sa music na FM. So, pipiliin natin yung AM na lang tayo. AM para safe na safe kasi walang music. Yan. Siniset ko siya ng AM, guys. Itong slider niya, guys. So, yan. Let's start natin. I-on natin. On Bluetooth. Hindi na pala mag-on ng Bluetooth kasi siniset kasi natin yung slider eh. Yung kanina is nakaset lang yung USB kaya hindi na yung magsasabi ng Bluetooth is on. Anyan, parang ganyan. Okay, so ito. Narinig yung tunog radio. Palakasin natin. So, hanapin ng station. Wala pa rin ako narinig kasi mahina yung signal ngayon, guys. Kasi maulan kasi ngayon eh. Umulan. Ito sa pinakababa. Yun! Meron pala sa 90. I mean 710 pala KHZ. Yan o. Narinig guys. Yun. Meron nagsalita. Yan, solid. Yan, gumana. Good, the goods na ako dito. Yan, meron pang tugtog. Teka lang, off natin yan. Kapira tayo dito guys. So, sunod, itatry na naman natin ang charging guys. Charging. So, meron akong USB dito. Tapos meron akong cellphone dyan. Let's try natin i-charge kung gumana ba. Let's testing. Yan o, cellphone ko. May siyang 77% guys. Tapos saksak natin dito. Yan o. Ayan yan, saksak. Yan. Ito naman, isaksak na natin tong guys, cellphone natin. Mini USB niya. Try natin kung charge ba siya o hindi. Hindi siya nag-charge. Kaya lang, baka meron siyang switch dito. Pa din nag-charge. Ayun! Nag-charge na siya guys. So, ganun lang pala. Ginaba na isiset pala yung guys, yung slide dito, i-slide nyo to into USB ito. Meron nakalagay na text na USB. So, kailangan nyo lang i-slide. So, ganun lang pala. Kala ko nasira. Ginabahan ako dun. Yan o, kita nyo, nag-charge siya guys. Kita nyo yan sa taas. Nag-charge sa taas. Yan o, merong electric nyan. No? Yan. Yun, gana. Goods. Yun. So, susunod na naman natin i-testing guys is yung Bluetooth guys. I-connect natin sa cellphone. Yan. Magtugtog tayo ng yung hindi mga copyright music. Bali, natin to. I-on natin tong yung volume niya guys. On. Meron siyang magsalita na Bluetooth is on. Yan, parang ganyan. The Bluetooth device is ready to pair. Yan. Pwede na yan connect sa cellphone. Yun natin ng Bluetooth. Tapos hanapin natin yung name niya. Ayan, lumalabas na siya guys. Itong RD111UBT. Itong pinaka-available device niya guys. Ito. Yan. Available device. So, i-click natin to. Connect. Pairing. Yun. Connected na siya guys. Narinig nyo? Mayroong connected na daw. So, try natin magtugtog ng music. Let's see. Ito. Try natin tong sound effect. Sad piano music. Yun. Gana siya guys. You know? So, ito yung pinili ko kasi hindi siya copyright guys. Itong sa piano music. Gana. Yan, konektado sa sa radio. Bluetooth. So, yan, gana. Gana yung Bluetooth niya guys. Dito na naman tayo sa memory card. Guys, so, meron akong mini na memory card dito guys. Mini. So, try natin kung magana ba. So, let's see. Saksak natin dito. Yung maliit dito. Yan. Ito. Saksak. Hindi pa rin ako nakarinig na music.
Ayun. Yun. Gumana. Yun. Tugtog ng Japanese anime opening. Hinihina ko na lang yung music guys kasi copyright tong music. Kaya, yun. Gana yung mini USB niya guys. Yun. Gulat ako dun. Buisit. The best. Yung solar panel, magcha-charge ba siya o hindi? Pero, umuulan kasi guys eh. Hindi ko siya matatry ito. Umuulan. So yan, skip tayo niyan. So, ganda. All-in-one guys. Kung gusto niyo mag-order, order na kayo sa Shopee ito. Ilagay ko yung link sa baba guys, yung owner ng seller guys, kung gusto niyo bumili, nandun na sa link sa description. So nagustuhan ko yung nila product, so I gave it to 10 out of 10 na stars. Yan, bigyan ko sila ng stars. Ng 5 stars ata yung pwede malagyan. So hanggang dito lang muna ang video guys. Sama nyo ko na nyo, please iwan ka ng like dyan. Ma-upload ka ng subscribe na click notification bell dyan. And yun na guys, thank you for watching. And I'm mga Sansendeso at Jane.